Samantala, Idol, 11,000 manggagawa sa La Union unang makakabili ng 20 pesos na kada kilo ng bigas sa Ilocos Region. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Mababahagian ng pagkakataon makabili ng 20 pesos kada kilo ng bigas ang nasa 11,000 na manggagawa na minimum wage earners sa La Union ngayong araw sa unang paglapag ng programa sa Ilocos Region. Ito ay matapos ilunsad ng Department of Labor and Employment at Department of Agriculture ang Benteng Bigas Meron Na program sa Ilocos Region, bukod pa sa mga kasapi ng vulnerable sectors na tinukoy bilang unang benepisyaryo ng programa sa bansa. Ang listahan ng mga inisyal na benepisyaryo ay tinukoy kalakip ng payroll records na kumikita ng 468 pesos kada araw base sa itinakdang minimum wage sa non-agricultural business na may hindi bababa sa 10 empleyado sa rehiyon. Maaring makabili ng tig-sampung kilo ng 20 pesos na bigas ang bawat benepisyaryo na maaring makuha sa kanilang mga employer. Ang lalawigan ng La Union ang pinakaunang lalawigan sa Ilocos Region na mababahagian ng naturang programa, ngunit plano pang palawigin sa iba pang lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.